dito sa susunod nating kwento. Sobrang bagal naman kasi nga kikilalanin naman natin ang mga pinaka-chill down na maglakad dito sa mundo. Sino-sino kaya ang mga ito? Dito lang yan sa Fact na Fact. Here are the top 10 countries na pinakakulang sa lakad. Ayon yan sa Stanford University. Ready ka na ba? Let's count them down. Top 10, Greece. Average steps per day, 4,350 lang. Medyo mabagal ang lakad nila. Baka nagpapahinga pa after ng mga Greek myths. Top 9, Egypt. 4,315 steps per day. Pyramid ang view pero halos di ginagalawang paa. Baka kasi sobrang init? Top 8, India. 4,297 steps. Sa dami ng tao, one would think maraming gala. Pero turns out, screen time wins. Top 7, Brazil. 4,289 steps. Carnival energy? Nasa bahay lang yata this year. Top 6, Qatar. 4,158 steps per day. Baka kasi aircon life. Di natin masisisi, ang init nga naman doon. Top 5, South Africa. 4,105 steps per day. Nature is calling, pero mukhang di nila sinasagot. Top 4, Philippines. 4,008 steps per day. Yes, tayo yan. Kaka-scroll, kaka-K-drama marathon, kakakain, ayun, hindi na tayo nakakalakad. Opo, kasali tayo sa top 5 na hindi masyadong gumagalaw. Top 3, Malaysia. 3,963 steps per day. From kaya to work from home culture, or mall walks lang. Top 2, Saudi Arabia. 3,807 steps per day. Sobrang init sa labas? Understandable. Pero kahit indoor walk, pwede naman, di ba? And finally, our top 1, Indonesia. 3,531 steps lang kada araw. Grabe! Kung walking challenge to, wala pa tayo sa warm-up. Experts say, this isn't just about being lazy. Ang low physical activity ay may serious health risk, like obesity, diabetes, heart disease, or depression. At karamihan dito, dahil sa sedentary lifestyle, screen-heavy routines, kulang sa sidewalks at instant lahat, food, rides, even shopping. But don't worry, hindi mo kailangan magpa-member agad sa gym. Pwede ka mag-start sa isang ikot lang sa block, like stretching after class or standing breaks habang nag-i-study. So next time you say, pagod na ako, tanungin mo muna yung self mo, napagod ba ako? O hindi lang talaga ako gumalaw today? Grabe, kasama ang Philippines sa top 5. Nakakaloka, top 4 po, Pilipinas. Kasi nga naman, dito pa lang, may kakilala diba? Na akong ayaw maglakad. Sino? I-name drop ko na ba? Hindi. Madami. Madami. Pag-akyat nga lang, papunta dyan sa may paradahan ng jeep, ayaw nang gawin. Totoo. Pero minsan kasi, syempre, dito sa Baguio City naman, parang hindi mo siguro dito yung Hindi din, kasi walkable city ang syudad ng Baguio. Yun nga, baka dito sa Baguio City lang yung may mga record steps naman. na yun. Oo. Kasi ako mahilig ako maglakad. Yeah. So isa ako sa mga nakadagdag ng bilang ng steps. Salamat sa totoo. akin. Kung sa'yo maglakad, wag lang umuulan talaga. Ako kahit umuulan, naglalakad talaga ako kasi feels like I'm walking in the rain. Kaya pala gusto mo. Yes. Kasi kapag naglalakad ka din sa ulan, tapos malungkot ka, hindi nahahalat, mga tao, lumuluha ka. Totoo ba? Akala nila ulan lang na tumalsik sa'yo. Oo. Paninginig. Yun nga lang, pag ganito yung mukha mong naglalakad, malungkot po kayo o ganyan lang talaga yung mukha niyo.